titas, welcome to another vlog. It's Monday and it's already 7 o'clock. I'm just done preparing Anna's sandwich for school. I gave her 4 slices because after school she goes straight to her daycare, the after school daycare. Most of the time she's hungry, so she needs food. Although in her daycare they give them snacks, but when she gets home she complains every time that she's hungry. So let's give her enough food, because normally she gets only 1 sandwich, and then at school she eats half of it. Of course, kids are always in a hurry during their lunch break, so they can already play with their friends. That includes Anna. She's like that. I'm also going to prepare my sandwich for work. I already have 2 boiled eggs for lunch, some slices of cucumber, and also sandwich. I use this type of cheese because I really like this one. And I also have leverkas, so it's like liver spread. I also give Anna one, so she can just nibble on this one. I also have Anna's leftover donut from yesterday. I'm gonna take this to work as well with a banana for snack later. And also I have finally painted my nails. Not perfectly done, but at least there's color. So get one of these. And for Anna's fruit, I'm giving her banana. Iedereen, kom maar. Wow, what did you get? She got something from Saint Nicholas. Oh. Denk je boekje. What is that? Wow! Oh! Hala! What is that? Weet je wat dat is? That's for in your room. That's for the ceiling lamp. Moet je lamp. op de muur doen, Anna, of op het plafond, dan geeft het altijd een beetje licht als het donker is. Yeah. Wow. Wie is dat? Stop. Morgen. Morgen. Anna is niet hier. Anna niet? Ligt ze nog in bed? Ja. Ja. Nee, al was het Naar Bezo. naar Bezo. Oh, ben je zo? Ik kan zeggen, anders ga ik ze wakker maken. Oh, dat is wel jammer. Is hij op de fiets? Nee, Ja, met lopen. fiets. Fiets Ja? zelf naar Bezo toe. Denken lopen. Ik denk, volle het nou gek. Hé, heb jij iets gekregen? Voor het licht boven. Oh, Even plakken. oh, op het plafond. Be denk careful, ik, of Anna, niet? please. Of op de muur. Normally Ruth gets Anna's food ready, but I had extra time this morning, so I just did it anyway. So this is mine for lunch, eggs and sandwich, and also I will get my cucumber, and I'm ready for work. So I'll see you guys later. I hope you enjoy your day, and yeah, enjoy this video. A few moments later. Hi titas, good evening. Good evening sa inyong lahat. I just got home from work. Sobrang sakit talaga ng arm ko. Tapos yung dito ko. Makirot na talaga. I've been going through therapy. Alam niyo naman, na share ko sa vlog. On Thursday, it's going to be my fifth I think. Fifth or sixth session. And we shall see how it goes. Talagang sobrang sakit na niya. Kasi there's no time to recover. Yeah, kasi nga nagagalaw pa din naman palagi yung same motion pa din sa trabaho ba, 'di ba? Kasi nga nagpipig ako ng products So
Masakit talaga. And you can't, it's unavoidable. Kasi may products na talagang kailangan ko rin nakaganon ka. And then, ganun. So, mahirap siya. But yeah, I have to call my doctor again. And also, makipag-usap ako dun sa therapist ko kung anong pwede kong gawin. Kasi sobrang sakit na talaga niya. Na talagang masakit na masakit. The whole day ako nakaganon. Masakit talaga. Hay buhay. But yeah, I'm just gonna get ready for dinner. Magsaing pa muna ako kay yung aling maliit natin maghahanap ng rice eh. Si Ruth nag-request na mag-shawarma kami. Ito may nabili kasi siyang meat last time. So, i-prepare ko na to. Ready to cook naman na siya. Mag-prepare lang ako ng rice for Anna. And then, may leftover siya na pork adobo last time na nilagay ko lang sa fridge. And then, may wraps pa naman kami. Which Ruth bought last night. So, di ba? Yun. Mag-ano lang ako, onion, tapos kamatis, cucumber. Solved na. So, yun lang po yung aming dinner. Mag-andam na ta. Prepare na tayo. May mga hugasin pa pala ako dito. And also, kagabi, nakita ko to doon sa mga stock ko ba. Ang sayang. Nabili ko po itong dalawang to sa Pilipinas. Kaso, expired na pala. So, tatapon ko na po sila. Sayang. And also, may nag-comment kasi parang ilang beses na akong nakabasa ng comment na sundan na daw si Anna and yung something like that ba na sundan daw si Anna. Na-share ko naman yata po no sa vlog ba na tinatry namin na makabuo ulit. Pero it's been a while, 'di ba? So hindi pa talaga binibigay sa amin and sometimes it gets to me like I would hope no na mag-positive na but every time I take a test nadi-disappoint po ako. So sabi ni Ruth parang nag-ano na siya sa akin, nakaka-apekto na siya sa akin na parang always na negative. Pero wala. Sabi lang ni Ruth na wag na lang tayo mag-expect kung ibibigay. Pero di ba nga tinatry namin. So sa mga nagko-comment po na kung kailan susundan, kung ibibigay po sa amin, really good. Pero kung wala pa, hintayin na lang natin. Pero kung wala pa talaga, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Hindi natin mapipilit, no? Kung sana masundan si Anna, di ba? Nangyari na ba? Kasi nga, it's been, si Anna kasi 5 years old na eh. So, hindi pa talaga, wala pa, hindi pa binibigay. So, yun po ang sagot. Bakit wala pang kasunod si Anna? Kasi hindi pa po binibigay. Tinatry naman namin. Tinatry namin sa abot ng aming makakaya. Ay, nako. Ginojoke ko nga po si Ruth na, ikaw kasi, ano ba yan? Jasmine rice po yung binili pala ni Ruth, nakita niyo. Hinol ko ba yun kagabi o parang naghula ako kagabi? Pagkakaan na naman ito. Parang ito nag-vlog na naman yung ano namin. Hindi pa kami makakapunta ng Asian store. Gusto ko pag pumunta kami ng Asian store, yung maramihan yung bilhin ko ba, kay sayang din yung yung time and biyahe ba, no? Kasi mga ano din yung biyahe namin, mga 40 minutes ba, back and forth. Medyo ano to siya, kasi pa din, hugasan natin ng maayos kay para hindi masyadong starchy ba. Pag na-tempt akong kumain ng rice, kakain pa ako ng rice. So yeah, going back to what I was saying earlier, wala po. About sa baby number 2. Hindi pa po talaga binibigay. And today, meron po ako. Dumating yung bisita natin today. So confirmed na wala po tayong Anna number 2. Walay talaga. Kayo po, kumusta ang inyong mga araw? Kumusta ang
Monday nyo sa trabaho, and pag may students dyan, kumusta yung Monday nyo sa school. Yung sa amin busy as usual kasi nga pang umaga ako, 'di ba? So sa morning kasi konti lang kami doon, and sa department namin 3 lang kami, or sometimes 2. So pag masyadong busy, syempre ano sila, lalagay ng mas maraming tao doon, pero busy, busy talaga. Ganun talaga pag naning sa trabaho. Ano sa ba? Pag hardworking. Char. Butter yung gamitin natin para mabango. Ako po ay gutom na. Ay! Oh my God! I think this is spicy. Naamoy ko yung yung chili. Budra kay Papa. Ay! Nako! Mahok kang anghit. Ani ron. I think masarap po siya. Sa ano po talaga to binili ni Rod? Parang sa Slakaray. Slakaray yung meat shop talaga dito. Usually, pag meat shop po dito sa amin, ano siya talaga, maganda yung quality ba. Ay, flavored na siya. So, init na lang talaga, o lutuin na lang talaga ng konti. Pangbuhok ni Ana dito sa labas. So, I store all the hair stuff for Ana here. We need to sort this again kay wala na naman. Kalat na naman siya. Agoy, na gyud. Mga pangbuhok po ito lahat dito. Yung mga ribbon, mga pangtali niya, yung clips niya, andito lahat. Na-organize na to, pero syempre ginagamit palagi, so nakakalimutan na naman, so we need to reorganize na naman. Nag-ilaw-ilaw po to siya. Parang somebody gave this to Ana as a gift in Cebu, when we were in Cebu nung nag-birthday siya. Ayan, ang cute. Ipasuot ko po ito kay Ana sa New Year. And yun nga, may bad news tayo no kasi wala pa tayong number 2, pero may good news din po ako. Nakatanggap kami ng good news galing sa mga kaibigan namin, yung si Ma'am Shivansh, yung dati kong katrabaho sa Cebu, na andito na din sa Netherlands, diba, nag-move sila dito. And minsan nakikita nyo po sila sa mga vlogs ko pag nagkikita kami or nag-get together kami. Na-approve po yung kanilang pagkuha ng bahay. If you're in the Netherlands, or if you have family in the Netherlands or mga kakilala, you know na pahirapan po ang pagkuha ng bahay dito kasi nga unahan. And syempre yung iba mag-overbid para makuha mo talaga yung bahay kasi nga yun nga mataas po ang demand dito. Kaya, ganun din, mahal din masyado. Pero anyway, I'm so happy for them kasi may sarili na po silang bahay dito. Kasi in the meantime, nagre-rent po sila and sobrang mahal po ng rent dito sa Netherlands. Syempre, mas mahal ang rent dito kaysa sa pag kumuha ka ng bahay. Yung monthly na mortgage mo, mas yung pinabayaran mo sa mortgage mo monthly, mas less siya ba kaysa sa bayad ng monthly rent. So, lalo na sa kanila, may dalawa silang anak, mas comfortable pag na may bahay na sila ba. So, I'm super excited for them and sobrang happy po ako para sa kanila. Deserve po nila. Ma'am Shivansh, if you're watching, congrats! Housewarming soon! Excited po ako. And syempre, bibisitahin namin sila, no? Kaso, yung lilipatan po nila,
mas malayo na po sila kaysa sa amin kasi ngayon nasa Eindhoven sila, isang bus ride, isa or dalawang bus ride lang for me to visit them. Pag nagsasakyan, mga ano lang, mga almost 30 minutes lang. Pero ngayon, sa lilipatan nila, mga ano na po yung distansya namin, mga 40 minutes. But anyway, ang importante, may bahay na sila. Pagdating ni Ruth, initin ko na lang siya ulit. Kasi pre-cook naman na yata po to siya. Hindi masyadong, hindi na kailangan ng lutuin ng bonggang-bongga. Feeling ko, cucumber lang siguro yung ilalagay ko. Tapos, mayonnaise lang yung sauce ko. Ako'y nagugutom na talaga. Takam na ako sa rice. Pero, ayokong galawin tong meat dito kasi baka gustong kainin ni Ana ba. Mga adobo. Nag-ready na po ako ng plate namin dito. Yan lang naman. Mamaya ko na po i-ready yung kanilang, yung aming drinks and everything else. Charot. Pahinga muna tayo. Hindi pa ako nakakaupo. By the way, nag-ano pala sa akin si Dayan, si Lovemere. Nag-message siya sa akin earlier. Nag-send siya ng screenshot kasi nanonood daw sila ni Saki sa vlog natin. So, Day, if you're watching, hello. Saki, thanks for always watching the vlogs. And I hope to see you guys again soon. Maybe in the Philippines or, yeah. Here in Scindo. Please visit us in Scindo soon. Sana matuloy na, Day, or magkita ulit tayo sa sa Utrecht or kahit saan lupalop sa Europe or sa Netherlands. Char lang. Ito ay anyway, ay hintayin ko po muna yung aking mag-ama and yeah, kain na po tayo. So. Anna, ik denk dat mama weg is. Of ze is helemaal op zolder, maar ik zie het niet. Kickaboo! Excited! Sorry, or... Excited! Huh? What? Excited! What? Papa zegt dat jij niet was. Yeah, daarom. I told Papa to say that. Pick up, Papa. Ayan na naman. Laro naman tayo. What do you wanna eat, my love? Do you wanna eat the shawarma with Mama and Papa? Wat? Do you wanna eat the shawarma with the wraps? Ja, maar... Je zegt dat ik naar de dochter ben. Ah, okay. Ga maar die... Waarom heb je je jas aan? Want it's koud voor mij. Zeg dat de standbeeld is. Anna is in the house arts. Ah, ziekenhuis. Ja, ziekenhuis. Ik denk ziekenhuis. Ik zeg, het is waar. Wow. Ze is weg. Oh, dat zou ik eens kijken. Ja. Je moet Anna zoeken. Zoeken? Ja, maar die is weg. Ja, weet niet. Misschien bij de huisarts. Waar is? Hé, ben jij hier? Mama, je hoeft te zeggen dat ik een standbeeld was. What? But you said, yeah. You said I have to say you were by the doctor. Maar als ik hier was, Oh? dan moet je zeggen... daar ben ik dat is gewoon een standbeeld gekocht. Okay. Yeah, next time. Tomorrow na lang. Scripted kayo eh. Prepare na po tayo ng pagkain. Ayaw pala ni Ruth sa wrap. Gusto bumili ng shawarma bread talaga.
Yes? Ja, natuurlijk. Je bent klaar met school. Amy. Nee, dat zit daar zo even. But when it's time to eat, you stop watching and we're gonna eat. Yeah? Anna? Or you mind? Sinabi ko na sa kanya na wag bumili, pero bumili talaga. Gusto talaga niya ito ang gamitin instead of instead of this one, yung tortilla wrap. You don't want to use this one? Oh, dat is also good. How long was Yeah, but you already opened it. Yeah, it doesn't matter. Which one? Ah, it's okay. You just it's already opened. Ja, Huh? dat is goed. Dan doe ik dit voor. Eet smakelijk scratches. Kippenvlees. Die is lekker. Kain na po kami. Si Ana may rice tsaka pork belly adobo. Kami ni Rod ito lang. Kijk, Tapos je ito moet met yung broodje ating eten. sauce, Wil je ook garlic een broodje of sauce. niet? Is dat echt een goed? Ja. Nee, buang let her eat her rice Ja, first. dat is goed. Kain na tayo. Eat smakelijk. Eet smakelijk. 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 En, how was it at school today, love? Goed. Leuk? Leuk? Want morgen is mijn lady spelen, ja? Wat? Oh yeah, Papa. Lynn is inviting us to join dinner. I don't know who else is coming, but she said, please tell Ruth and Anna also. Kain. Goodbye. And see you next time. See you next time. Ayan na po natin yung video. Thanks for watching. See you next time. Doei. Mush mush babush. Baboes. Nou zit er even deze rijst daaronder. Denk ik. You can also eat a little bit of meat lang. Not only rice. Een beetje vlees is goed, hè? Ik wou eigenlijk. Ik hoef eigenlijk niet. 1 hapje van deze, dat is het laatste. She's not that hungry anymore because she ate the butter all the way. Laatste. 1 hapje. Hoeft niet helemaal, maar een klein hapje ervan. Dan is genoeg. Maar je ziet Let Papa open it. Wow, what is that? Wait lang. What is that? schattig. Wow. Top, want hier zitten deze, hè? Ja? En hij doet pijn. Wacht, hoeft hij er even Laat zien, meisje. Wow. Oh, that's so... Wow, it's squishy. Maar look. Yeah. Papa, stickers. Maar eens kijken wat erin zit.